Hi guys! Magalaw itong camera natin. So, siguro it's better. Yan. Saglit, hindi ko na naman ma-figure out. Ano bang ginawa ko last time? Thank you, AJ! Okay, share natin yung video para and mag-comment kayo guys para alam ko kung sino yung mga nandyan. Wala po ba? Mahangin eh. Wala po ba? Parang nagcha-choppy. Very poor ang reception nito. Malinaw ba guys? Can you let me know? Medyo malabo. Paki-thumbs up. Kailangan ko yung extender dito sa labas. Kung sinong pwedeng magdala sa akin, please.
Malabo. Kuhanin ko muna yung extender. Wait lang. Tingnan natin kung luminaw. Malinaw na ba? Okay na? Okay na? Mahangin kasi mahangin. Tapos ano pa, nakaharap tayo sa araw. So medyo palubog naman na yung araw, so okay lang. Kumusta na kayo dyan sa Philippines? Medyo okay na, no? Kinuha ko na yung extender eh. Hopefully, mag-work siya. Do you like my guest? I have a guest right here. Her name is Mane. Mannequin. So, share nyo guys. Yung may madaming share. Tingnan natin. Medyo malabo pa rin, ano? Malinaw naman doon sa cellphone ko. Kaya lang yung reception niya, I don't know why. Let's see why. Mahangin. Kaya siguro. Labo, ano? Hindi kaya yung yung cellphone ko. Camera. Nasaan natin yung camera? Share nyo guys. Like ha. Mag-like kayo. Thumbs up.
Punasan natin yung lens. Baka yung lens ang marumi. Malabo pa din. Oh, I don't know what to do. Let's see. Lapit ko yung extender. Lapit ko yung extender. Lapit. Okay na ba? Ayaw pa rin? Labo ano? Yung gagawin ko. Eh, dito ako nakaset up. Wait lang, i-try ko sa ano. Wait lang Wait lang guys. Ano na? Kamusta na right now? Malinaw na? Medyo malinaw na, no? Yeah, malinaw na. Gamitin ko nga ito at medyo cold ang weather. Come in kayo guys. Come in. Oh, ito. Share. Okay na kasi nakaano na ako eh. Naka-data ako. For 1 hour naka-data ako. Try natin mamaya ulit mag-connect sa Wi-Fi. Pero it's okay. Share nyo guys. Share. Oh, maganda itong jacket na to. Actually, ito for men. Pero pwede din pang babae. Share nyo na. Malinaw na, no? Malinaw na siya. Yeah. Share nyo na, everybody.
Kasi tatlo na lang yung nanonood. 3 na lang. Or 4. Hintay muna tayo ng ating mga buyers, ng mga miners. Oh, taray, di ba? Meron pang ano. Meron pang mannequin. Parang mas mabenta siguro sa Pilipinas ang mga damit, no? Kasi dito pwede silang pumunta sa sa department store. Hello! Hello, Gayem! Hello, Sister Evelyn! Isa ring masugid na minors yan nung last time. So, shout out kay Cecil! Shout out tayo. Sige, mag-hello kayo at mag-shout out tayo muna bago tayo mag-start. Shout out sa mga meron pang scammer na tumatawag. Shout out kay Cecil at sa kanyang family diyan sa Pilipinas, sa Pata family. Si Tengay at ang kanyang family. Shout out sa inyo. Thank you for always supporting my channel. Sino pa yung mga nandyan? Si Gemaline, si Imang. Pamind daw lahat sa kanya. O, hindi ako makaano ng all the way sa likod. Pero ang ganda ng jacket na to. Actually, parang ayoko na siyang ibenta. So, enjoy ko muna siya. Next time na lang. Kasi malamig dito sa likod ko. Guys, asan na kayo? Marami ako ngayong murang mga items. Kaya nga, paano ko babulabugin? Dapat kayo ang mambulabog sa kanila. Mahangin eh. Sana mag-ano na. Sana tumigil na yung hangin. Sana tumigil na yung hangin. Para makapag-start na tayo. Anong disyerto? Ano ibig mo sabihin, Tengkay? Para akong nasa disyerto. Meron nga akong cortina doon, no? May cortina ako, day. Sige, manood lang kayo dyan. Share nyo na lang guys yung live natin. Para makapunta yung mga kasama natin. Kasi si Ate Ellie, si Gayem Evelyn pa lang, at saka si Manang Beth ang nandito sa Toronto.
At si AJ pala. Sino naman magmamine? Wala namang magmamine. Nasa Pilipinas naman sila. Hintay muna tayo ng mga miners. Mukhang kumakain pa sila ng dinner. Hello, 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 welcome. Welcome to the online garage sale, guys. Paano naman, paano ko kaya papadala yung mga mamine ninyo? Mag-mine na lang kayo pag nandyan na ako sa Pilipinas. Sigurado, madaming manonood pag pag nandyan ako sa Pilipinas, mga taga-Pilipinas. Manood na kayo kasi may na nga lahat ni Imang daw eh. Malamig. Medyo mahangin. Nandito pa naman ako sa likod. Pero at least meron akong cortina doon. Kaya lang dito nanggagaling din yung hangin eh. So, welcome. Mag-hello lang kayo mga bagong pasok. Pasok mga suki. Presyong Divisoria. Hello, sister. Imanang pong nasa Pilipinas siya nagbebenta siya ng mga ano ba binebenta mo, sister? I-promote natin yung iyong tindahan dyan saan ka ba nagbebenta, nagtitinda? Ayan, si Gemaline. Nasaan si Marie Chris? Nasaan yung mga mami squad ko? Si Gemaline, meron siyang sari-sari store. Ewan ko kung saan dyan saan ba kayo? Bulacan? Kahit si Cecil, meron din siyang tindahan dyan sa Bulacan. Bulacan ba kayo? Tama ba yung sinasabi ko? Baka fake news na naman ako. Okay guys. Sino na ba yung mga magmamine dyan? I-like ninyo itong video ha. May 10 na nanonood o. I-like ninyo. Pero 6 lang yung likes. I-like ninyo guys. Like ninyo. Ay, Itchel. Manang Del Samo da ito eh. Gamgamitan na day account ni Itchel. Ibagam kin ni Itchel tagbuya. Manang Del. Hi Manang Del. And everybody. Saan ngang palengke, sister? Pang araw-araw na gamit lahat dala ko, sabi niya. Saang palengke, sister, ikaw nagbebenta para ma-promote natin yung pwesto mo dyan sa palengke nyo. Ano ba palengke yan? Hindi yan si Chel, si Manang Del. Ginagamit niya yata yung account ni Chel. Shout out dyan sa Binungan. Nasaan na yung mga viewers dyan sa Binungan? Nagtatrabaho na? Oo, okay. Sabi ko na eh. Magandang gabi, Kabsat, Evelyn. Magandang gabi sa'yo. Si Inang daw, bakit di nanonood? Sabi ni Tengkay. Pindutin nyo naman yung thumbs up dyan, oh. May 12 kayong nanonood. Pindutin nyo yung thumbs up dyan. Para maka-attract tayo.
Oh, sa Pandi. Pandi, public market ba yan, sister? Pandi Public Market. Yung pwesto ng aking kapatid na si Flora. Bumili na kayo. Lahat ng gamit daw ng pang-araw-araw nandoon na sa kanya. Pa-shout out daw kay Inang. Pa-hi si Tengay. Inang, hi daw, sabi ni Tengay. Hello sa 13 viewers. Sino po yung mga hindi pa na shout out? Make sure to pindot-pindot yung thumbs up natin, guys. Pindutin ninyo. Sino yun? Ah, hindi ko nakita. Oh, hi, Kati! Gusto mong umakyat? Pandi Public Market. Yung pwesto ni Sister Flor. Pa-like, guys. Pa-thumbs up tayo. And then share yung link natin. Hi, Ate Sally! Oh my gosh, si Ate Sally. Oh my gosh, Ate Sally. Welcome, Ate Sally. And welcome, Kati, to my live selling show. Sana makapag-mine kayo, ha? Ah! Ako nga walang makeup, oh. Woke up like this. Sige, mag-join lang kayo. Mag-join na lang kayo ni Kadi. Hello, everyone! Hello, hello, hello. Make sure mag-thumbs up tayo, guys, everybody. Hi, April. Yan si April. Kadarating lang galing sa work. Yan. Masugid din nating ano yan, minor. At manunood. Si Gayam Evelyn, Alarin, meron siyang nabili last time. Nandito pa, pero siguro dadagdagan niya ulit. Para pag kinuha sulit, no? Ano na, mag-start na ba tayo? Okay na kayo? Nasaan na yung mga minors natin dyan? Ano bang kailangan ninyo? Hello, hello. Kubo? Oo, look. Tingnan mo yung kubo ko, nilagyan ko ng nilagyan ko ng cortina. Meron siyang shelf. Ayan. So, unang-unang gagawin ko today, doon sa mga nakasubscribe sa akin, pag ikaw ay naka-subscribe sa akin at nanonood ka sa mga videos ko, magbibigay ako ng mga trivia questions at kung masagot ninyo, meron kayong mapapanalunang regalo from me. Okay, so hintay-hintay lang tayo ng konti. Blurred pa rin? Hindi na blurred sa akin, Gemaline. Baka yung internet mo na ang may problema, ha? Kasi malinaw na eh. Hello, balik kayo guys. Nasaan na? Yung iba. Okay, mag-start na tayo. Mag-start tayo. Okay, mag-start tayo Yung mga pwedeng mag-mine, mga nasa Toronto, at ang pag-pick up ay i-message nyo ko at ang bayad, i-message nyo rin ako, ganun din. Kung mga kasama ko kayo sa church, dadalhin ko na lang sa church pag dala ko yung sasakyan. Kung hindi, i-meet up nyo ako
Either dito sa bahay or somewhere else dito sa malapit sa amin. So, grabe naman si Jay! Wala nga akong sasakyan, anak. Pick upin mo na yung kinuha ng mama mo na binili niya. Yeah. Actually, eto, unang-una, o pamain itong dress na to nasa mannequin. Ito na yung buena mano natin. Ang size ay large. Large siya guys. Pre-love dito dress. Sabi ko sa inyo, medyo mura tayo nga ng konti. So this one is only $8. Pamain ng dress. Unang-una yan guys. Large pero petite siya. Parang large pero petite, ibig sabihin large yung size niya, kaya lang siguro parang medium. Parang medium siya. Mine dress $8 na lang. $8 na lang. Ang ganda Nakasuot sana all mannequin. See? Ang sexy ng mannequin, no? Sana all kasing sexy ng mannequin. Mine kayo. Mine kayo sa dress. Maganda siya. Malambot. Perfect for summer. Mine dress $8. Pwedeng panlabas yan. Pwede ring pantulog nyo na lang kung feel ninyong matulog na maganda ang damit nyo. Or pambahay, pwede rin. Bilhin nyo na. Ipasalubong ninyo pag uwi ninyo sa Pilipinas. Salubong. Wala. Ayaw ninyo. Ayaw ninyo sa dress. Okay, balik tayo sa dress mamaya. $8 na lang guys. Yung dress. My dress. Pamain kayo sa dress. $8. $8. Guys, welcome. Mag-message kayo Don't forget to pindot yung thumbs up natin para maka-attract tayo ng maraming buyers dyan. Pindutin ninyo. Okay. Parang okay na ba? Okay ba? Si Cecil naman, pindutin mo yung like button dyan. Huwag kang mag-thumbs up ng Huwag kang ano tawag dyan? Huwag kang mag-message ng thumbs up. Okay, sunod na lang. Sunod na muna yung damit. Parang walang interested sa damit. Okay. Lumalabo pag mahangin. Oo, mahangin Anong magagawa natin? Mahangin siya. Nandito na nga yung anong tawag dyan, yung extender ng wifi. Pero hindi ako naka-wifi. Lang ako, naka-data ako. For 1 hour, titigil na lang yan 1 hour. Alright, magpa-trivia na lang muna ako. Doon sa mga nag-mine last time,
Doon sa mga nag-mine last, nananadya ba yung hangin? Okay, so doon sa mga nag-mine last time, meron ako ditong brand new ito. Brand new siya. Hindi pa siya nagagamit na coffee mug. Ang question ko sa inyo, Mana. Mana ang pangalan niya. Ang question ko, isa pa itong sister ko, i-thumbs up mo yung, hindi, pindutin mo yung thumbs up dyan. Ganun ang gawin mo. Okay, doon sa mga nag-mine last time sa aking live selling, bibigay bibigay ko ito ng free pag nasagot niyo yung question ko. Meron akong trivia question. Okay? So, ibibenta ko sana to ng $12. Pero I will give this away. Ano? Nasaan yung mga miners natin last time, guys? Nasaan sila? Yung mga may nabili sa akin last time, ano ang, tingnan natin kung nanonood talaga kayo ng mga videos ko, ha. Ano ang pangalan ng malaking kambing namin? Oh, hi Sister Ana. Hi Sister Ana. Yung makakasagot sa'yo na to, libre. Anong pangalan ng malaking kambing namin? Yung toro, yung lalaking kambing. Sige nga. Sino yung mga nanonood ng mga videos ko? Alam nyo to. Oy, wag kayong mag-coach ha. Yung mga... Roxanne! Bakit mo sinabi? Roxy, wag mong sabihin. Kasi yung mga nandito lang yung mga nag-mine last time. Pero tignan natin ha, kung sino yung ano ang pangalan ng malaking toro namin na kambing sa farm? Sige, kung sino yung unang-unang makatype niyan. Delete. Hindi. Gusto pala niya kaya siya nag-answer Hindi, sa Pilipinas na. Yung mga nandito, yung mga nag-mine sa akin last time, guys. To. Anong pangalan ng malaking kambing namin? Type nyo na. Kopyahin nyo na yung isang answer dyan. Yung mga nandito sa Toronto, ha? Nasa na kayo? Yan mo, Roxy. Ah! Yay! Sister Evelyn! Sister Evelyn! Nakuha niya yung answer. Ang galing naman, Sister Evelyn. Ala ka, JR. Lagot ka kini BJ. Thunder Joey. Okay. Ayan, napanalo na ito ni Sister Evelyn. Oh, gayem. At the freebie ka niya kon. At the freebie mo niya. Oh. So mag-mine pa kayo para meron kayong mapapanalunan mga items na ibibigay ko. So, ang winner natin, Sister Evelyn Alari ng tumbler, coffee mug, Mana. Imagine yan, guys. Oh. Winner siya. Winner ka agad. Okay. Magpamine tayo ng konti. Sulatan ko lang to. Evelyn winner.
First winner natin ng trivia question, Sister Evelyn Alarin. Very lucky naman siya. Winner number 1 natin siya. Ay, nako, Sister, late ka, no? Naunahan ka ni Gayem Evelyn. Yeah, wala Sister Evelyn sa Toronto, pero talagang pipick upin niya yung mga pinamili niya. Ano na siya nakabayad na siya ng mga pinamili niya. Okay, ano ba ang gusto ninyo? Okay guys, this is very interesting. Brand new. A6. A6 shoes, size 7. Pag binili mo to sa store, I think it's $90. Ano na lang to? Bibigay ko ng magkano lang? Bigay ko na lang ng huwag ka na mag how much says kasi hindi ka na din makamain. 55. A6 siya guys. A6. $55. Ate Ellie, bilhin mo to size 6, size 7 pala, size 7, 55. Late ka na, Ate El. May nanalo na. Size 7, A6. A6 running shoes. Ilisin natin yung yung supot para makita ninyo. Mine A6 running shoes. $55. Less than half ang price sa store nito. Gel zero siya. Aray ko. Mine running shoes size 7, $55. Guys, mag-mine na kayo. Size 7. Mine running shoes. O, pink pa siya, gel. Presyo na ka mag-anak. Syempre naman. Ako pa. Yeah, sure. Parang mas madami minors natin sa Facebook, kaysa dito sa, sa YouTube. Mine running shoes. Mine pink running shoes. $55 na lang. Grabe naman. Nilalamig nga ako Kaya ginamit ko na. Okay. Ano ba ang pwede nating ibenta dyan? Ito. Palitan kaya natin yung ating mannequin. Kasi walang nag-mind dito sa dress
Wala yung mga miners natin sa Toronto. Huwag na lang muna ilagay yung kamay niya. Ay! Naku. Ganyan na lang. Pag may nag-mine ito ha, $8 yung dress. Oo nga. Sa Pilipinas yata mas mabenta. Ilalive ko to pag uwi ko. Don't worry. Alright. Uncline top. Large size. Sige. Garage sale price na lang. Garage sale price, $5. Uncline top. Uncline top. Anong size mo, sister? Yung damit? Yung dress? Yung dress? O ito, large size. Large size. $5 na lang, guys. Mine blouse, $5. Mine blouse, $5. Garage sale price na. Yeah, yung mga hindi ko mabenta dito, yung uwi ko talaga, imang. Ayan o, ganda siya. Blue. Large size. Large size na top, guys, oh. $5 na lang. Uncline pa siya. Unclean or uncline. Mine, $5. Size 6 ka, te? Ay, wait. Ano ba yung size 6? Medium? Size 6. Ang size 6 ko, ate, Ella, I think this one. Pantalon. O, size 6. Size 6. Corduroy siya na pantalon, te. Ano ba? At ang taas ng ano ko. Babaan natin konti. Ayan. Bago pa siya. Ano, ate Ella? $7 na lang to. Ate, kuhanin mo na. Maganda. Bago pa. Hindi siya masyadong na ano. Mine pants. Kamo na lang. Mine pants. $7. Bibigyan naman kita ng discount, so don't worry. $7 ito. Mine pants, $7. Ano, ate Ellie? Mine ka? May discount kayo sa akin pagkatapos. Ano to? Mine mo? Sister, siguro, kasya sa'yo to. Mine pants ka?
Sister, mag-mine ka na. Mine pants. Size 6 eh. Kasya siguro sa'yo to kasi size 6 ka yata. Or I don't know. What size are you? I'm not sure. Nasaan na si Sister Ana? Yung mga minors ko dyan. Alin? Yung blouse? Oh. Yung blouse? Okay. Sold to Sister Mary. Sold to Sister Maria yung blue blouse. Sold na siya. What about ito? Oh. Ah. Yung dress. Maganda itong pang ano, kahit pambahay, pantulog, pamasyal, pang simba, pwede. Okay, sa'yo na yung blouse, sister. Meron nga ako ditong ano eh. I don't know what size this is. Pero size 5. Ha? Slacks. Size 32. Ay, naku, wala, Sister Ana. Alam mo kung anong meron ako? Ito. Ito. Ang meron ako, oh. Large siya na Joe. Pero ano siya, active wear. Active wear. Ano na lang, since sa inyo naman, kayo naman ang mga bumibili din, ano na lang to, oh, $6. Don't worry, bibigyan ko kayo ng discount. $6 na lang to, Sister Ana. Kuhanin mo na. Sister Ana, active wear. Pang church. Naku, wala akong size 32, sister. Pero meron akong size, ewan ko, kaya lang puti naman ito. Ang size 10 kasi, ako size 10 ako eh. O Rafaela pa ang pangalan. Ate Ella, Rafaela pa pangalan eh. Pero size 10 siya, Ana. Kasya sa'yo to. Oh, $8 na lang din. $8. Kaya lang hindi, puti siya eh, hindi siya itim. Ito, $8 na nga lang. $8. White siya, oh, ang ganda. Teka, at ano, so ito at saka ito, Sister Ana, oh. Ano na lang, $13. Mine? Mine mo? Ito ano, active wear siya. Ito slacks. Slacks siya talaga ito. Ito slacks pero white. White slacks siya. Ano yun, Ate Ella? Yung shoes? Ito, size 7, 55 ate. Kasi A6 siya. Yung kinuha ninyo last time is, ano ba yun? Reebok, ano? Ito A6. A6 gel. Only $55. Mine muna, Ate Eli. Ate Ella. Oh, I think medyo delayed yung relay natin, guys. So, okay.
Yung dress, sa'yo na din, sister. Yeah, I think so. I think it will fit on you really, really well. Alam mo kung ano pang fit sa'yo? Siguro ito. Very nice, ano, very nice skirt. Dynamite. Magandang brand ang Dynamite. Sister, do you want this one? Presyohan ko na lang lahat afterwards sa'yo. It's a very nice skirt po. Kung kasya lang sa akin eh, ginamit ko na. Pero size 5 kasi. Eh times 2 yung size ko. Alin ang maliit sa'yo, ate? Yung size 7 pala ito. Sinasabi ko ba size 6? Size 7, ate. Size 7. Nasa paper niya. Ayan o, size 7. Nasa plastic niya. Ate Ella, size 7 po ito. Ate Ella, size 7 yung shoes. Mine mo na, $55 lang. Oh, wala pang tax. Ano pa ba? Ito pala, Ana, oh, kaya lang, Sister Ana, kaya lang, ano siya, parang panlalaki naman to, size 31. Size 31. Ang slacks na meron ako, Sister Ana, is size 6. Wala, maligit. Size 6, oh. Dynamite siya. Size 6. Slacks na pants. Size 6. $5 na lang to. $5 na lang bawat isa. I have 3. Yung mga ano, nag-uniform dyan ng black. Pwede siyang pang-uniform. Better than Value Village sa ano. Better than Value Village ang ating price. So, Dynamite size 6. Size 6 siya. Pamain ng pants. Black pants. Unfortunately, Sister Ana, maliliit. Size 6 siya. Wala na. Bakit nasaan na yung ano? Hindi ko na makita ulit yung mga message ninyo. Mag-message nga kayo. Anong size, sister? Ito, size 5. Size 5. Size 5 siya. Ito, bagong-bagong activewear. Sister Ana, kasya to sa'yo eh. Pambahay mo.
Okay, meron pa ako dito. Malaki sa'yo ang 7 na shoes. Ano ba yung size mo? Yung mga black slacks, oh. Yung mga yung uniform dyan ng black. $5 na lang bawat isa, guys. $5 na lang bawat isa. Size 6. Size 6 yung mga pantalon natin. Slacks na pantalon. Ito, maganda to, blouse. Blouse. Damitan natin yung mannequin. Nakakahiya, no? Paldahan din natin siya. May palda, oh. Medium size na palda, mini skirt. Hindi naman siya mini skirt. Kung maliit yung magsusuot, talagang ano na. Oh, kapartner pa ng damit ko. Pero, teka, paano ba lagyan ng palda si mannequin? Ay, oh, taray. Oh. Yung top, anong size ng top natin? Anong size nito? Susie Share. Anong size nito? Halika ha. Tingnan ko kung anong size. Madilim na ba? Madilim na ba dito sa akin? Small size. Oh, $5 na rin, guys. Small size. Ganda nito. Wow. Bagay ito kay Roxy. Meron pa siyang pa-ribbon sa side. Teka, nakikita niyo ba? Meron pa siyang pa-ribbon sa side. Oh. $5 na lang yung top. Tapos yung palda, $3. Pamain! Pamain kayo ng top, $5. $3 na lang yung palda. Oh. Mag-ilaw tayo kasi dumidilim na. Siguro yung ibang mga kasama natin. Hindi sila nakasubscribe sa channel ko kaya hindi sila magkapag-mine. Alin? Yung blouse, Ate Sally? Okay. Ate, maganda siya. Bagay sa'yo to. Oh. Small size eh.
Oh, meron pa siyang ano, meron pa siyang ito oh. Ah, medium ka te. Ah, ewan ko lang pagka mga ganito. Ewan ko. Kasi small to eh. Small siya. Sayang. Baka pwede sa'yo. Maganda pa naman oh. Dynamite pa siya. Okay. Ito. H&M, size 6. Ay, ito siguro pwede sa'yo, Ate Sally. Mahilig ka sa mga ganito. Oh, blue. Size 6 siya, te. O, pamain ng blouse, ng dress. $10 na lang, guys. H&M, maganda. Parang new. Para siyang new. Lagay natin sa mannequin para makita nyo. Mine, blue dress, $10. Show. Ino-hold ng ano yung Ate Sally, nakasubscribe ka ba sa akin? Mag-sub ka. Ah, ilapit. Oo. Oo nga pala. Sige. Ilapit ko ate. Tama. Siyang ilapit ko kasi yung camera ko. Dahil mahangin, ano ko ng konti. Ay, naku, huwag kang tumumba ha. Huwag kang tumumba. Okay. My blue dress, $10. Sino na nag-mine dyan? Punahan kayong ganda nito. Size 6. Oh, $10 na lang. Naku, kung kasya lang ito sa akin. Grabe. Yeah, okay na? Ayan na, oh. Size 6. Mine blue dress, size 6, guys. Size 6 siya. Ano bang size mo, Sister Ana? Kasi size 6 ito. Very nice dress. Mine blue dress. Sino yun? Siguro, Ate Sally, size 6. Ano bang size mo, te? Kung medium ka, I think this one fits you. Hindi siya kuto. Tingnan ko. Ano bang tela nito? Ano pa? Inchik naman. Polyester, te. Polyester, ate, ang tela niya. Polyester. Ilapit ko sa'yo. So, $10. $10 na lang okay. Sold to Ate Sally. Okay, Ate Sally, first time. First time. I'm so happy, Ate Sally. Blue dress sold to Ate Sally. Wait lang ha, lista ko lang para hindi ako malito. Nasaan na yung pen ko?
Okay, next tayo guys. Anong gusto nyong i-next natin? Meron akong vacuum flask dito. Teka, damitan muna natin si mannequin. Blouse. Dress na lang, dress. Bigyan natin siya ng dress. Anong nangyari? Ang sexy naman ng mannequin na to. Forever 21. Ano to? Ay, nako, extra small. Extra small. Parang sa mga petite dyan, extra small siya. Pang summer na blouse, ate. Diba? Ilan pa kung meron ako dito. Okay na ba? Naputol yung ano ko natapos na yung one. Nag-stop ako ng konti. Malinaw ba? Malinaw? O ito pang summer. Pang summer na dress. Mahaba ito hanggang pero extra small siya $5 na lang Para sa mga anak mo, Ana. Para sa mga anak mo. Ganda. Mga payat yung anak. Oh, okay, good. Good. $5 na lang itong dress. Extra small. Summer dress. Thank you, April. Okay, sabihin nyo lang pag kasi medyo delayed yung response dito sa akin. $5 na lang yung dress. Extra small, guys. Mine. Ito, blouse pang summer. Ganda. O, paunahan kayo. Anong size nito? Anong size 40? Ewan ko, medium siguro. Medium size. Summer top. Ano na lang to? I'm feeling a little bit generous tonight. Para marami kayong mamine. Ano na? $5 na. $5 guys. Mine. Anong kulay nito? Burgundy? Parang brown na burgundy. Hindi ko mawari. Mine. Mine burgundy dress.
Burgundy top. Mine burgundy top, $5 na lang. Mine na kayo. $5. Oh, Sister Evelyn. Sold to you. Burgundy top, Sister Evelyn. $5. Ayan. Ano pa? Meron ako dito. Okay. Kung yung mga nangangailangan ng blender, blender. Tap yun, sister. Tap. Okay, blender. Ano na lang to? Sige, mag-mine muna tayo. Mag-mine muna kayo. Tapos ito, ang gagawin ko na lang, ipapa trivia question ko right before tayong matapos, ha? So, I will give this away. Mamaya. So, mag-mine lang kayo. New Balance. Ate Sally, baka kung gusto mong bilhin to. Ate Sally, anong size ng paa mo? Size 7 ito, oh. Size 7. Tingnan lang muna ako. Size 7. 55 na lang, te. Mine lang, ha, pagka gusto nyo. Okay. Sino sa inyo ang nangangailangan ng shelf na ganito? Pwede itong isabit sa closet ninyo para meron kayong extra ang tawag dito, shelf. $5 na lang ito, guys. $5. Shelf, $5. Mine. Size 6 ka, ate. Okay. Mine shelves, $5. Mine shelf, $5. Dalawa ito. Meron akong dalawang ganito. $5 na ang bawat isa. So, $10 yung dalawa. Saan yung isa? Dalawa ito eh. Nasa supot yung isa. So, mine shelf, $5. Bago pa to. Hindi ko pa nagamit. Oh, brand new siya. Brand new. Mine shelf, $5. Pang summer dress pa, oh.
Mine siya $5 guys. Come on. Summer dress. Shoes. Oh. Yung A6, ito, Sister Ana. Ito. Size 7. 55 na lang. Okay sa'yo na to? Okay, good. A6 shoes sold to Sister Ana. Okay. Nasaan na pa yung rent na pentel-pen? Nawawala. Natabunan na yan. Anood lang kayo dyan sa Pilipinas. Pagdating ko dyan, meron din kayo. Do not worry. Ay. Okay. Mr. Ano yan? Alright. Ito. Ito, Ate Sally, oh. Ang ganda. Hindi, sinasabi naman nila eh. Delay nga. Ito, Ate Sally, size 6. Wedge siya. Wedge, maganda yung ano, oh. Ate Sally, $10 na lang to, Ate Sally, para sa'yo. Special price for Ate Sally. Natutuwa ako. Ate, size 6. Anong sipit? Ano yan? Ah, ito, hindi ka marunong. Hindi ka marunong nito. Okay. Bagay pa naman sana sa'yo to, oh. Pero kung sinong may gusto, size 6 siya, guys. 10. Ah, okay. Yan, sige, sige. Size 6 na wedge. $10 na lang, guys, oh. Mine na kayo. Size 6 siya. Perfect for the summer. I know, ate. Anong size ni Mar Ana? Alin yung para kinabalayan mo? Gayam, yung shoes? Ay, yung ito, chinelas? Gayam, Evelyn, ito ba ang mine mo? Ito ang mine mo, wedge? Mine wedge ka mo, para alam ko. Gaya, Maybelline, yung wedge. Yung wedge. Ito ba? Mine wedge ko nam tapnom mo. Ah. Ah.
Napintas. Barbaro. Maganda siya, oh. Kasla leather pa, ay, niya. Kasla leather pa dito, pero syempre hindi siya leather. Wedge. Niya, okay lang? Six. Size 6. Size 6. Size 6, Sister Evelyn. Size 6 ito. Size 6 ba siya? Size 6. Okay, sold. The Sister Evelyn. Abalayan. Yan na gani abalayan mo kayam. Yan. Very nice, guys. Very nice. Romper siya, pero ito pala. Oh, large. Lagay natin yung kamay niya para maganda tingnan. Lagay natin yung kamay niya. I love this dress, pero sobrang madami ng dress. Yan o. Ganyan siya pag sinuot. Large. Oh, large ko. Oo, kasya to sa akin eh. So, ang ganda. Presko. Perfect for the summer. Mine dress. Ay, Gayam Lolit. Hello, Sister Lolit. Shout out sa'yo. Abalayan. $10 na lang, oh. Kasya sa akin. Actually, hindi ko pa ito nagagamit. Pero, you know, somebody could use it. $10 dress. Dress, $10. Hindi pa yung gamit. Sarap sa pakiramdam. Pinay ko lang siya, pero hindi ko pa siya ginamit. Mine dress, $10. May na kayo. Large siya. Wala siyang size, pero kasya sa akin eh. Oh. Malaki yung dito niya sa Pilipinas. Kasi malaki yung dito ko. Kasya sa akin eh. Ang ganda oh. Flare. My dress, $10. Guys, man yun na. Maganda. Delay kasi eh. Pagka pinalitan ko eh, na ano na kayo agad. The small size ito. Ate Sally, baka kasya sa ito size 5. Or kung sino. Pagkakasyahan, size 5 siya. Ano na lang. Bigay ko na lang ito ng $5. It's okay. ₱5. $5.
$5 skirt. Mine, $5 skirt. Sabihin ninyo kung alin yung iminamine ninyo kasi nadidelay yung dating ng message ninyo sa akin eh. Okay, next tayo. Ito. Style and Curl Conair. Brand new siya, hindi pa nagagamit. Doble ito. $15 na lang guys. 15. Meron siyang straightener, meron siyang curler. So, style and you curl, sabi niya. So, you style and you curl. Straightener, curler. 15 na lang. I'm feeling a little bit generous tonight. So, may discount kayo. $15. Mine straightener, $15. Maliwanag ba? Maliwanag kayo? Maliwanag ako sa inyo. Mine straightener, $15. Conair siya guys. Pag binili niyo to sa store, mga 29 plus tax. Or more than that. Mine straightener and curler, $15. Okay, tabi natin. Kung sino may gusto ng dress na nakasuot sa mannequin, $10 lang yan. Okay, anong sabi mong size ni Mr. Ana? Size 32? Size 34 ito. Pwede naman niyang lagyan ng belt. Siguro. Size 34 eh. Mga panlalaki na pantalon dito, size 34. Ano ito? 30. At ano ito? Wala namang size. Din ba ito? Baka 34 din siya. Ito. Wala may gusto ng ano? Size 34 yung mga pants na panglalaki. Sino sa inyo ang ano? Size 34 ang asawa. Or anak, or kung sino pwedeng gumamit. Bago natin ano. Okay, walang may gusto nito. Palitan natin si mannequin. Palitan natin. Grabe. Kapit-bahay namin. Ano. Okay, meron pa akong isa dito na bagong running shoes. Size 7. Teka, ihang ito. Baka magiging damit ko rin to kasi walang may gusto. Okay. Ito oh.
Eh, anong tawag dyan? Pwede siyang pang-exercise, pwedeng pampaligo. Ano na lang, XL. XL siya. O, XL. Pwede siyang pang-exercise, pwedeng pampaligo, pwedeng pantulog. Kahit na anong gusto nyong gawin dito. Ano na lang, $3 na lang guys. Active dress, mine active dress, $3. Mine active dress, $3. Mine active dress, $3. Pwedeng pang-exercise, pwedeng pang-paligo, pwedeng pantulog, kahit na ano. Okay, nasa na ba yun? Sabi ko kanina, Tumblr eh. Ah, okay! Mine kay April. Sige. Mine ni April ito. Nasaan na? Okay. Yung mga damit, kung gusto nyong bilhin, padala nyo sa Pilipinas kung hindi kasya sa inyo. Ito, vacuum flask. Pwedeng lalagyan ng mainit na tubig, malamig na tubig. Yeah. Pwedeng brand new pa guys, oh. Never been used. $10 na lang to. Para maubos na natin yung mga ano. Wala na yung mga flask. $10. Pang mainit na tubig, pang malamig na tubig. Pag pumunta kayo sa Taltalon, sa farm. Mine flask $10. Flask. Pag kayo'y lumalabas, lalagyan ng tea, ng mainit na tubig, ng malamig na tubig. Mine flask $10 to guys. $10 na lang. Okay, dito ko lang ha. Sabihin nyo lang, mine flask. Okay, shoes naman tayo ngayon. Walang nagmay ng flask. $7.5 shoes. $7.5 siya. New Balance shoes. 45. New Balance. Brand new guys. Oh, nakatali pa siya. New Balance shoes. Blue. Ano ba to? Dark blue siya. Oh. Dark blue. $7.5, $45. Mine. Blue shoes. Lagay nyo, mine blue shoes. 45 na lang. $45. $7.5.
Wala, sister eh. Nasa Pinas ka eh. Pagdating ko na lang dyan. Okay. Ito. Burgundy top. Large. XL siguro to or large. Oh, may style siya. Burgundy top. $5. XL, large or XL ito. Hindi ko lang makita yung size. Lagyan natin to para makita. $5 na lang guys. XL. Oh, maganda pag ano, nakalagay yung kamay. Large or XL, $5 na lang ang blouse. Oh, okay. Sold to Sister Anna. Burgundy top sold to Sister Anna. Okay, sold na to guys. Sister Anna ni. Okay. Sister Anna. Next. Nasaan yung sabi ko kanina? Sister Annalie, ito oh, sa mga anak mo oh. Small eh. Small siya. Nalis yung tag. Ano lang? O, $10 na. Romper siya. Oh. Para makita mo. Small size. Hindi ko maisuot sa mannequin kasi ano siya eh, ano to? Para siyang square pants ba? Okay.
pa ba yung mga meron dito? Actually, meron pa dito, oh, magandang dress. Para sa mga nanay nyo sa Pilipinas. Eh, si Inang, marami ng dress siya. No, inuwi ko nung ano. Wag na, sa Pilipinas na lang sila mag-mine. Ano to? Baliktad na yata. Oh. $10 na lang tong dress. Ang ganda. Ang pang size nito. Pwedeng pantulog, pwedeng pang simba, XL. XL or large. Nasa na yung size mo. Hindi ko na makita. Pero ang ganda guys. Pwedeng pang simba. Ang ganda. $10 dress. Large ata ito or XL. Hindi ko makita. Naisuot ko na eh. Ano ba yung size mo? Ganda pa ng kulay. Ito oh, pwedeng pang simba. Star Annalie, $10 lang to. Blazer ko lang. Tapos mag-heels. Or bigay mo na sa nanay mo, pang bahay niya. Nanonood ba si Kambal? Okay, ano pa ba? Kunin mo na to, Sister Ana. Oh, $5 na lang. Bigay ko na sa'yo $5. Yung activewear na sinasabi ko kayo sa kanina, ano, large. Or si, ano, April. Pambahay. Pang activewear. Large siya eh. $5 na lang ah. Okay, meron ako dito. Bench. Ay, ito. Size 30. Bench siya. Hindi siya pants, pero ano, oh. Parang culottes. Bench siya, ah. Size 30. Ah, mahaba. Wala. Wala akong ano. Meron akong puti. Yung kanina, ito. Pants, puti. Puti nga lang. Ito. Yung white. Ah, yung large active wear. Ito. Yeah. Para siyang ano, para siyang culottes, pero ano, hanggang shin. $5 ito, April. Gusto mo? Gusto mo to, April? Yeah? Yeah, $5 na lang, be. Yeah, large ito. Mine mo na, April.
Mine? Skinny type. Hindi. Large siya. I don't know. Tingnan mo na lang, pwede mong isukat. Kasi nandito ko lang naman sa bahay. So, pwede mong isukat. Kung magustuhan mo, okay. Kung hindi, okay lang din. Meron din akong size 10 ito na pants. White siya. Baka gusto mong i-try itong mga to. Kung magustuhan mo, sabihin mo lang. Ito, bench. Size 30. Para siyang culottes. Shorts na mahaba hanggang shin. Size 30. Kano ba to? $8 na lang. Sige, $8. Bench shorts, $8. Pamain kayo. Wide style na skinny sa ankle. I-try mo to. Baka pwede sa'yo. Ayaw nyo ng dress? $10 na lang to, para sa nanay nyo. Sige, mura na nga. Mura na nga siya. Pampasalubong. Pag mine lang kayo, bibigyan ko naman kayo ng discount. So, eto. Ito palang pants. Wala pang nag-mine pala nito eh. Yung corduroy na pants. Ito halos bago pa. Size 6. $8 na lang din. Pants ito size 6, guys. Pwede ba sa'yo ito, sister? Sister Beth? Size 6 siya. Ito top. Ang summer. Ang ganda ng kulay. Size small. Pwede ninyo siyang anuhan ng camisole sa loob. $5. Sige. Magunahan na kayo. Pink top. Size small. $5. Pamain mo na kay kay Kambal, Ana. Ganda ng kulay, pink, pink. Pink, pink.
$5. Sigurado sa Pilipinas marami ito, ano. Tumatang. I-try ko magpamay ng shorts. $27 ang waistline. Sana all. 27 ako noon eh. Ngayon, huwag nyo nang tanungin kung ilan. Shorts. Joe's. $5 guys. Mine, shorts. Size 27, $5. Halos bago pa siya. Oh. Okay. Try natin to. Ito ay ano siya, scarf na pwedeng shawl, na pwedeng kumot, pwedeng throw. Look. Guys, $25 ang original price niya. $25. I think I bought this at half price. $10 na lang. Oh, pang winter nyo to. Pwedeng scarf. Malaking scarf. Pwede may kumot ka na. Malaking scarf. Pwedeng ano lang. Oh, ganyan. Pwede ring ano, kumot ninyo habang nanonood kayo ng TV sa bahay. Nanonood kayo ng TikTok ko. Ha? $10 na lang. Pang winter. Summer tayo pero pang winter to. On sale. Oh, $10 na lang to. Oh. Mine scarf, $10. Brand new siya guys. Never been used. Lalo na, lumalamig na naman. Parang nandiyan na naman ang ano. Kailangan nyo ba ng pampasmooth sa paa? Corduroy ako ma. Corduroy nga niya, sister. Corduroy nga rod. Ano yung corduroy ko ma? Dati ni corduroy. Corduroy ito oh. Corduroy siya. Size 6. Manaikin ka? Corduroy yun. Walang nagmay ng scarf o pang winter yun. Para sa winter na lang. Eto, Dr. Scholl's, pang-alis ng kalyo, pang-alis ng rough surfaces. Sa Amazon, ito, $91. 25. Ano na lang ito, half price. $12.50.
Oh, sige, $12 na lang. Pwede niyong panregalo ito. O, before and after. Meron pa siyang before and after. O. Pagka-dry yung heels, Dr. Scholl's, magandang ano to brand. So, $12 na lang. Mine, Dr. Scholl's. Sinong, ano to, oh, gift set. Parang yung flask kanina, may tasa pa siya. O, ito $10 na rin. $10 na rin. Mine gift set. $10. Mine gift set kayo dyan. $10. Baka may gusto ng juicer dyan. Kung hindi, papadala ko na sa gagamitin ko na lang doon sa Philippines. Yung juicer. Wala na kayong magustuhan. Wala na nagmamine. O, sino ang kailangan ng alarm clock? Brand new pa to. Ano pa, o. Alam ko, mga alarm clock ninyo, mga ano eh. Tawag. Ang alarm clock ninyo is yung mga phone ninyo. Pero ito, oh. Alarm clock. Timex siya. Pwede nyo i-connect yung phone para magpatugtog. Old school na alarm clock. $10 na lang din. 29 yata ito sa store pero $10 na. Humihina yung net natin. Okay. Wala na yata. Ato. Large. Actually, ito bago, oh. Naka-plastic pa. Meron ako dalawa nito. Large. Dress siya. Parang corduroy na dress. Ganito yung texture niya, pero malambot naman. Kaya lang, kasya siya sa akin, pero umuusli yung aking pants. So, ano na lang ito? Bigay ko na lang, ang original price niya is $16. $5 na lang, guys. Para lang mag-treat ko siya. Oh. Pwedeng dress, panlabas. Pwedeng, sabi ko na, pwedeng dress na panlabas, pantulog, or pambahay. Bakit hindi nyo? Kanina ko pinakita ito, sister. O, corduroy nga pantalon. Yeah, size 6. Size 6 siya. Moss green ang kulay. Yeah, try mo to na may ka. Ito eh. Okay? Mine strap dress, $5. $5 na lang ha. Oh. Okay, para apple na natin yung ano, yung blender. Bago tayo magtapos. Kasi malamig. Saan ko na nilagay yun? Ano ba yun?
Sino sa inyo may kailangan ng side table? Side table. Meron akong side table doon na may glass top. Puti ang kulay niya. Hindi ko lang may pakita. Nandun sa dilim eh. Nandun siya sa dilim. Sige, hi kayo na mga nag-mine dito. Say hi. Say hi kayo nag-mine kasi kayo yung mananalo ng blender. Oh, itong blender. Napakagandang blender ito. Perfect for your summer. Perfect for your summer smoothie. Perfect for your summer smoothie. So, kung nanonood kayo ng mga videos ko, alam ninyo ang sagot ng tanong na ito. So, sino pa? Nasaan na Sister Ana? Okay. Sister Evelyn, Sister Ana, Sister Sally. Sino pa? Hi, mag-hi yung nag-mind dyan. Si April. Tatlo lang sila? Tatlo lang ang minors ko today. Yung ate ko tsaka si April. Parang si April hindi siya interested dito sa dito sa blender. So tanong. O tatlo lang kayo. Ayaw yata sumali ng ate ko kasi meron na siyang blender eh. Pero maganda tong blender na to, Bravil. Bravil, guys. Oh. Ate Evelyn, Sister Evelyn, Sister Ana, and Sister Sally. Paunahan kayong tatlo. Ito ang mapapanalunan ninyo, blender. Ilang taon, kung pinanood ninyo ito Ilang taon na kaming kasal ni Doming. Oh, kung napanood niyo yung last video ko, sige alam niyo to. Ilang taon, yung anniversary namin recently. Grabe naman. Ayusin niyo ang sagot. Ayusin niyo ang sagot. Ilang taon na kaming kasal ni Doming? Sige. Tingnan natin kung sinong makakasagot niya ng tama. Wala pang nakakasagot ng tama. Meron na tayong winner! Winner! Sister Ana Akyadan! Wow, grabe. Grabe. Congrats, Sister Ana. Nanonood ka talaga. Yan, sabi ko sa inyo mananalo kayo pag nanood kayo ng ng mga vlog ko. So, eto, meron ka ng blender. Sister Evelyn kanina. Yung una. Winner kanina, Sister Evelyn. So, Sister Ana naman ang winner today. So, pagkalat nyo na guys, sabihin ninyo sa mga friends ninyo na mananalo sila pag nanonood dito. Pag-mine, tapos manood. Yung mga video. Oh, may blender ka na, Sister Ana. Perfect for smoothie. Para sa summer. No? Nanalo ka na. Yeah. Nice try, sister. Gusto talagang manalo ng kapatid ko Sister Flora Gusto niya talagang manalo. Pero don't worry.
Next time. Next time. Okay. Ano pa ba? Parang wala naman na kayong nagustuhan sa ano. Ay, very late. Very late. Very late ka na, sister. Na mag-hi. Ano bang ginawa mo? Naligo ka ba? Or what? Ha? Okay, alam nyo ito, sinuot ko nung last time na nag-live ako. Ito yung dress, oh. Gusto nyo ba to? $5 na lang, oh. $5 na lang to. $5 na lang. Mind dress kayo. $5. Last na to. Mag-e-end na tayo. Total marami na tayong mga na-sales. Yung iba, karamihan sa mga damit, ipadala na natin sa Pilipinas. Doon tayo magpamine. No? Sa Pilipinas, maraming magmamine dyan. Okay? So, I think that's it for tonight. Next time na lang ulit. I think next time we are going to do it sa, ano, sa Facebook. Because I think maraming hindi nakasubscribe sa akin. Sa aking YouTube channel. Kaya, hindi sila makapag-mine dito. Ang dami kong bags na ipapadala sa Pilipinas. Mine kayo doon, guys, ha. Okay, I think that's it for tonight. Thank you very much for joining me. At sa mga nag-mine, congrats sa inyo. Marami pa ako doong mga wapato. Ano yung nandyan na? Delayed yung sa'yo, sister. Delayed ka. Delayed na delayed ka. Delayed na delayed. Okay, magpabox pa kami next time. So, 8 na lang kayo. Sino yung mga 8 dyan? Na naiwan pa. Ay! Nako. Ayaw nyo nito, oh. Ang cute-cute ni Mannequin. Baka pagtanaw ko sa bintana, sana ko may tao dito, eh, Mannequin. O, alisin ko to kasi baka tumumba siya, eh. Pag tumangin yung malakas. Sinong may kailangan sa inyo ng lampshade? May lampshade dito. Ay, wan! Itad kong tulatan gayam, wan! Gure ka te pakita man kidi.
Oh, para kini Lucas, kini nagana tayo may san. Naapo ko tayon. Wow! Talaga ba? Lucas! Agbuy-buya ni Lucas. Wait lang man tay. Lucas, look! This is for you, Lucas. And for Ading. Naganat ayan ni Ading mo, ni Pablo. Excuse me. Ah, Lucas and for Pablo Eli. Sa inyo to. For winter. Oh, from Ninang and Ninong. Yeah? I miss you, Lucas. Pick upin ni Daddy pag pinick up niya yung ano. Pick upin na lang ni Daddy, ha? Lucas, Daddy will pick it up, okay? Did you like it? Do you like your snowmobile? Do you like your snowmobile? Sled? Sled lang naman yun eh. Kaya lang para siyang snowmobile. Meron pa siyang manubela. Konting delay yung casting ko. Next time sa Facebook naman para maraming makamain. Gusto niyo ng hunter boots. High lang kasi siya eh. Hunter boots. Yeah, 28 years anniversary me. Okay, thank you guys for sticking around. Message me na lang sa mga may nag-mine. Message nyo na lang ako. Good night, everybody. Thank you, ha. So, sa Pilipinas, ganun ang gagawin ninyo. Pag nag-mine kayo, may mapapanalunan kayo. Ganda naman ng dress na to, small.
Palda ba ito or top? Hindi ko alam. Bye, sister! Thank you for watching. God bless you all. Next time na lang ulit. Next time sa Facebook tayo. Sa retirement farm. Good night na everybody. Mag-aayos pa ako dito. Thank you sa mga miners. Thank you sa mga miners natin. Okay, agluto ka. Laka. Anya tilotem sister nga pangal daw yo. Buy-buyan ni Inang. Lagay ulit natin. Bye-bye na rin. Ligpit ka na rin. Good night, sister. Maturog kan. Dapat pasok mo no bigat. Bye, everyone. God bless, God bless. Thank you for supporting.